So what is up guys, it's Torres vlogs back again with another basic editing tutorial for mobile editors dyan. So itong part 2 natin, pasensya na kung medyo natagalan kasi tinatamad akong mag-video ngayon. Pero ngayon, tuturuan ko kayo ng sky replacement. So para dito, dahil ngayong lockdown, pwede nyo gawin to using your mobile phone lamang. Lockdown ngayon, gusto nyo maka-discover ng bagong editing skills, no? So, itong editing skills na to is nalaman ko lang din naman sa YouTube to. So, papadaliin natin yung steps. So, yung mga following steps lang tayo na gagawin dyan. Ang mga kakailanganin natin dito is mga ilang kagamitan lang naman. Tripod para mag-level lang yung TV nyo doon sa formation nyo. So, ito na mga rules or dapat yung gawin bago nyo i-shoot yung sky replacement. So, first na gagawin nyo is dapat yung camera nyo is nakatutok sa TV na hindi naka-curve na nakaganyan. Kunyari, ito yung TV. Dapat nakaganyan, hindi nakaganon, hindi nakaganon. Or walang nakasagabal. Kasi, pag in-overlay mo yung video na kumikidlat, kung nakita nyo dyan bago i-start yung video na to, yun yung gagawin nyo kasi dapat hindi nakatagilid yung TV nyo kasi para hindi kayo mahirapan i-adjust or i-crop, i-mask yung TV, ay yung ipapatong yung kidlat. Kasi kahit iba lang naman yun, kahit mga stars, kahit anong gusto nyo ilagay doon about sa sky. Basta sky replacement, babaguhin nyo yung nasa langit. So, ayun, dapat pantay, nakaganyan talaga, flat na flat, hindi nakaganon, hindi nakaganyan. Dapat nakaganon. Tapos pag mag-shoot kayo dyan, dapat yung araw is hindi nare-reflect yung iba. Wala, yung mga pader na medyo nasisinagan ng araw is hindi siya magiging black. Dapat dark yung mga baril. Dark yung mga pader nyo. Para pag in-adjust nyo yung color grading yan, magba-black. Tapos yung sky mag is pagiging green. So yun. So yun lang naman yung mga step na gagawin natin. So sa first step na gagawin nyo is mag-shoot kayo ng video na nakaharap sa TV nyo na ganyang angulo, yung nakikita nyo ngayon. Then, maglakad kayo papunta dyan. Then, kukunin nyo yung image dun sa TV. Tapos, dapat malapit medyo sa camera yung kamay mo para sakot yung buong screen ng TV nyo. Yung ganun ninyo. Then, galing naman. So, yan. Pagkakuha nyo ganon, maglakad kayo papunta dun sa lalagyan nyo. Tapos, second clip, hawakan nyo yung cellphone nyo. Then, ganon kayo. Lakad kayo, tutok nyo sa langit. Then, ganun nyo, boom! Hindi pala kita. Ganun lang. Ganun, pag gano'n, alis nyo na ng dahan-dahan. Tutok nyo lang kahit 5 seconds. O kahit ilang segundo nyo bago nyo tanggalin yung video na yan. So yan, pag okay na, stop nyo na. Ganun lang kasimple yun. So, sa editing na tayo ngayon. And pagkatapos yung mag-shoot, punta na kayo sa Kinemaster app, then create, and select 16:9 aspect ratio. And pag nakaklik nyo na yan, punta kayo sa media, then click nyo na yung first clip ng video nyo, which is yung may TV. Then, after selecting the first clip, punta kayo and trim nyo na yung pinakamagandang video or the best video nyo. Yung tamang pagpasok nyo, tapos yung pagkuha ng TV, at pag natapos ng TV, ganun lang yung cropping naman dyan or yung trimming lang dyan. So, i-crop natin dito, bandang papasok na yung kamay ko. Then, i-crop natin siya pag nakuha ko na siya. Then, pag natapos nyo nang i-trim, mag-create ulit kayo ng panibago. 16:9 aspect ratio ulit. Then, punta kayo sa second clip nyo, which is yung may langit. So, dito, wala kayong iti-trim. Ang gagawin nyo lang is papalitan nyo lang yung kulay ng video na yan. So, punta kayo sa color filter. And after selecting the color filter, punta kayo sa warm and piliin nyo yung pinaka nasa baba, which is yung warm 12 or W12. Then, punta kayo sa adjustment. Then, sundan nyo na yung gagawin ko dyan. Ibaba nyo na todo yan. At tapos, dapat magbablacken yung structures at dapat magkukulay green yung langit. So, katapos yan, i-export nyo na yung video na yan. So, pagkatapos yung i-export yan, balik kayo sa unang ini-edit nyo. And, select nyo na yung second clip, original second clip, yung wala pang kulay. So, i-trim nyo siya dun sa malapit nyo nang ibuka yung kamay nyo or malapit nyo ilabas. Yan, dyan nyo i-trim yan. Then, trims. Yan. And next, select nyo na yung lightning effect nyo. Yan, and ilagay nyo sa pinakadulo. Then, ilalapat nyo na siya sa TV. So, dyan, kailangan nyo na ng matinding pasensya. And, tignan mo yan, medyo naka yung TV natin, di straight, so mahirap yan.
And pagkatapos niyan, punta kayo sa blending. And after selecting blending, punta kayo sa screen, hanapin nyo, then click and select opacity. Yan. Ayusin nyo lang yan. Then punta kayo sa cropping. And after selecting cropping, on nyo yung mask, then yung feather. I-adjust nyo na yan. Kasi pangit, pag hindi nyo feather yan, masyadong sharp yung gilid yan. So, pagkatapos nyan, panoorin nyo, then yan, i-crop nyo siya bago dumampi yung kamay nyo sa TV. So, dyan, select at play hand lang. Then, yung second, meron na tayong panibagong clip. So, i-trim nyo yung panibagong clip ng lightning sa malapit ng, nung nakuha nyo na yung lightning effect. So, ayan. So, medyo adjust natin. Ipanoorin natin. Tingnan natin kung ayos na. Okay. Sakto-sakto. So, next naman natin. Ang next naman natin is punta kayo sa media. Then, i-select nyo na yung lightning effect. And yan. And kunin nyo yung pinakamagandang effect or pinakamaraming lightning para mas maganda, mas okay. So, punta kayo sa layer. Then, select nyo na yung in-export yung kaninang may pagbabago sa color. And yan. And, i-trim nyo din siya nung malapit nyo nang buksan yung kamay. Yan, dyan. Then, lagay nyo siya dun sa unahan. And, fill nyo lang yung screen yan. Then, punta kayo sa chroma key. Then, on nyo yan. Then, i-adjust nyo na yan. Kayo nang bahala dyan. Basta, dapat ang matitira dyan is yung mga structures na kulay itim. And, dapat, yung mababago lang dyan is yung kulay green. Mapapalitan nung nasa taas, nung which is yung lightning. So, ayan na. So, okay na. Then, panoorin nyo kung bumagay ba. O, diba? Saktong-sakto siya. So, i-trim nyo na yung video na yan kung saan malapit nang umalis para hindi maging pangit. And kayo na bahala mag-adjust or zoom in sa magandang effect niya. So, ayan, diba? Mas okay. So, i-crop nyo doon nung pag-alis ng camera kasi pumangit yung pader doon. So, ayan, lagyan na ng solid color sa, dulo. Ayan, panoorin natin. Yan, sakto yung pagkuha sa langit. Then, boom. Kayo na bahala maglagay ng mga sound effects dyan. So, yan mga kabanis, kung napanood nyo yung buo, sana naintindihan nyo yung tutorial. Yun yung pinakamadali. So, makikita nyo naman ang ganda nung kinalabasan nung sky replacement natin. Perfect na perfect siya. So, ayun, sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. And kung hindi nyo pa napapanood yung part 1, is nandiyan lang yan sa link down below, sa description down below. And nandito lang din sa end card yan. So, ayan. Sana may natutunan kayo sa sky replacement natin. And, yun. Ayun, madali lang naman gawin yung sky replacement. Yun, dahil naboboard ka, is pumasok ka na sa mundo ng editing. Na sa mga board dyan, pasok na kayo sa editing skills. Dito lang ako, comment down below sa mga hindi nyo pa naintindihan dito sa mundo ng editing, sa mobile editing. Ituturo ko sa inyo yung mga nalalaman ko lamang at hindi naman ako magtuturo ng hindi ko alam. So, ayan. Maraming salamat. And, see you sa part 3 natin. And huwag niyong kakalimutan mag-like, comment, share, at i-ring nyo na rin yung bell para updated kayo sa every upload natin na ilalabas natin dito sa mobile editing tutorial natin. And i-subscribe nyo na mga kabanis yun. And kita tayo sa next tutorial natin. So, peace!